Hello po mga kababayan, welcome dito sa ating programa Bullseye News Unfiltered What you see is what you get, you decide Ako pong muli ang inyong kaibigan sa live streaming, si Dante Maravillas Mula rito po sa lumsod ng Ligaspi, Province sa Palpay. dito sa ating programa Bullseye lakas naman itong monitor natin <laughs> Uh, news unfiltered What you see is what you get You decide Mga uh, kababayan uh, Ngayong umaga uh, Pag-usapan po natin uh, As usual yung mga kaganapan Dito po sa ating paligid Ang daming tumatawag po sa atin Ang daming nagmi-message Seeking for advice Yung advice ko po Paulit-ulit man lang <laughs> Gusto ninyo, i-record ko na lang at parang komersyal. Ipiplay ko parang komersyal. Paulit-ulit lang naman. Kasi lahat dito paulit-ulit man. Ikot-ikot lang po. <laughs> Now you are beginning to ano? To realize and believe too late. Pumasok na po kayo sa bitag, sabi ko sa inyo, huwag kayong papasok sa bitag, di na kayo makakalabas. Pumasok na kayo sa bitag, ano pa? Huwag kayong papasok sa bitag. Yung mga hindi pa nakapasok sa bitag, huwag kayong papasok. Ang pagsisisi po talagang laging nasa huli. Di ba? Uh. I told you so. Kaya ngayon, inanap ko yung mga buzzers ko ngayon. And you people who are watching me right now, na hindi naniniwala sa sinasabi ko, oh, oh continue with your unbelief. You just continue with your unbelief. I tell you, you are hurting yourself. You are destroying yourselves. You are actually committing suicide. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Now, ang daming tumatawag sa akin asking for advice. May isa pa, nag-post doon sa ano ko, sinisisi pa ako. Ano anya, ginawa mo? Ah, tanong ko sa inyo. Nagkulang ako sa pagpapaalala sa inyo para na nga akong sirang plaka in december i stopped purposely itinigil ko yung pag-discuss na tungkol sa bid ko kasi kahit nga po ako bara na alibadbara na nakokuliling na ako nakokuliling ako sa aking sariling mga sinasabi so i shifted my discussion from this bid ko to politics kasi masaya Karaban tayo dito, karaban doon, karaban. Yay, karaban. Ngayon, stop ang lahat ng karaban. <laughs> stop, sarado. Pati yung kay Lomi, sarado yung headquarters. Pati Congress, sarado. Uh, kay Bongbong Marcos, sarado din in, admin, in Mandaluyong, mga kababayan, Mandaluyong yung yata yung opisina ng headquarters ni Bongbong Marcos. Sa 100 na kaso, mga kababayan, na nag plus, -plus sa kanila in Mandaluyong, yung walo ang walang tuklaw, 92 complete. <laughs> 92 sa nag plus plus complete wag lang kayo maginig sa akin oh, I don't care ano pa I warned you 22, 22 will be very very difficult Ayaw, kasi nga, sino ba ako? Sino ako? I am just an ambassador of our Lord Jesus Christ. Ang hindi alam ng karamihan, ang ambassador po, ang ibig sabihin niyan, sogo. Kaya yung mga ambassador ng Pilipinas, sogo ng Pilipinas sa Israel, ambassador of the Philippines to Israel. All believers are sogo. Ambassadors. Anong ginagawa ng Ambassador sa isang ano sa isang uh, bansa pag may nakita siya kasi may inside siya po may inside knowledge siya mga kababayan representative siya ng ano gobyerno kung ano yung mangyayari may mga intelligence siya information na wala sa masses and so pag may nakita siyang peligro sasabihin siya ng ano ng gobyerno o oh, ikaw bilang sugo ng Pilipinas to Israel, warningan mo yung mga Filipino natin doon na magkakagira na doon, lulusubin na ng Iran yung Israel, pati ng Russia, this will, ano, start the Ezekiel War. This will, you know, the start of the Armageddon. O, oh, ang ganon. Example ko lang po, <laughs> Ganon din po dito. Believers, nakita ninyo yung mga nanonood sa akin mga believers. They are with me because they, they have their foreknowledge of things as revealed in the Word of God. Ayaw man ninyo maniwala. Kala ninyo, o oh, ngayon, saan kayo pinulot ngayon? You unbelievers, Ambassador po ako. In all believers al are ambassadors of our Lord Jesus Christ. Na ang trabaho namin, magwarning, sounding the alarm. Bang! Bang! Ringing the, ano? Bang! Bang! Makinig! May piligro ang tuklaw! Ayaw man, galit pa kayo sa akin. O di, pumila kayo kasi may incentive po. Oh, yun, si Alfred Vargas, congressman. Ano sabi niya? Magpapasa siya ng resolusyon. Na, ng batas yata. Hindi lang resolusyon. Bill, giving ano, 15,000 to every toklamado. Pumila na po kayo. Sayang yung 15,000. At least may pabaon kayo sa pamilya ninyo. Di ba? Pumila na po kayo. Ipupos ko na kayo para matapos na to, matupad na po ang salita ng Diyos. Ang sabi ni Hosea, My people are destroyed for lack of knowledge. Naniwala kasi kayo sa inyong sariling mga katalinuhan. Ako hindi po kumasa sa sariling kong talino. Never. Lean not on your own understanding. Ki doktor ka, ki abogado ka. Wala po. Mas matalino po ang jablo sa sino man sa atin ditong nilalang mas matalino siya unless the knowledge that you you have in yourself the knowledge coming from our Lord Jesus Christ You lang O, ngayon, ano gagawin ninyo? Ngayon, yeah. ano gagawin ninyo? Many times sinabi ko, quoting the word of God revealed to St. John the Revelator, hindi kayo naniniwala. Sabi ni Juan, the author of Pahayag, Apokalipsis. Sabi doon, for by sorcery. Ngayon, man niya mag-research ng sorcery kung ano ang ibig sabihin. Di ba niyo, yung mga sorcerers, yung mga nakita natin sa pelikulang mga mangkukulam na ang haba ng nag ng Di ba yung dr dr drugs po, inahalo yon Medications? Minimix yun? Kaya lang, may machine na ginagawa ngayon, ginagamit ngayon. Hindi dating kawa. Tapos may... Ano yung gano'n na mapatma, ano? <laughs> may suot na... Sombrero. Sombrero nga. Tapos yung ilong, mga gano'n, Oh. Tapos may mga tigidig dito, ano. Ngayon po, ang kikinis na nila, nakawait. Ang kikinis na po ng mga sorcerers, oh. hindi na yung kawa, masina po, pero kawa pa rin. Tawag doon, kawa pa rin. Tanki. Minimix doon, yung kulam. Mayroon na yung nasa, kung ngayon? Nagbabago kasi ang panahon. Pero nothing, nothing new under the sun, sabi sa Word of God. Tingnan niyo, tingnan, anong kwan ngayon Para ma-memorize po ninyo. For by sorcery, all nations deceive. Lahat ng bansa ay nalinlang. Nalinlanga, mga kababayan. At kasama kayo doon yung mga hindi nakinig sa aking sinasabi. Hindi kayo nakinig. Narinig ninyo, hindi man ninyo pinakinggan. Hindi kayo tumalima. And so, you are trapped. Hindi ko kayo tinatakot. You watch yourselves. You watch yourselves. In the coming months, in years, in a very short period of time, as warned by real experts, yung mga doktor na walang influensya, mga kababayan, yung kabalot, si Huda, si Ebil, si Hiro dito sa ating bansa, yung mga hindi nagpaloko sa kanila. Pakinggan ninyo yung warning nila kung nangyayari sa sarili ninyo. Revelation 18. Sa? 23 yun? Uh. Simulan ko sa 21. And a mighty angel took up a stone like a great milestone and cast into the sea, saying, Thus, with violence shall the great city Babylon be thrown down and shall be found no more at all. In the voice of harpers and musicians and of pipers and trumpeters shall be heard no more at all in thee, in no craftsman of whatsoever craft he be, shall be found any more in thee, in the sound of a milestone shall be heard no more at all in thee. And the light of the candle shall shine no more at all in thee. And the voice of the bridegroom and of the bride shall be heard no more at all in thee. For thy merchants were the great men of the earth. Tama, mali. Ang mga merchants daw, merchants. Ang merchants, these are businessmen. Tama, merchants negosyante. Ano ang dala ng negosyante? Merchandise, goods to be sold to people. So ang nire-refer dito, mga negosyanteng tulad ni Abel, negosyante si Abel hindi, ang sabi rito, great men sila, si Hero, oh, negosyante sila. Politiko. Ay, negosyo nila. Politiko. Politics ang negosyo nila. niyo tingnan ninyo, nagsipagpasok sa politika. These are the so-called great men of earth because they are leaders. They're controlling politics, government, economy, banks. Kita ninyo kung gaano ka-advance po ang Bible. Now you realize kung bakit itong mga taong ito, they are actually the one lording on earth. Why? They're the rich men. Sila ang may control. Ano ah, yan Napakalinaw. Sila ngayon ang kumokontrol sa atin. Nagtaka pa kayo kung bakit yung mga nakadikit sa ating Pangulo, yung formally, mga suppliers, mga negosyante. Si Joey Concepcion, negosyante. si ang sol, sol ng solsol sol. Sila po talaga din i-describe. And even in America and Europe, sila nakapaligid sa mga politiko, the funders of politicians, are oligarchs, elite, businessmen, that control everything on earth. Kasi po, yung Antichrist, ang kukontrolin nila, business, trade and commerce. Why? It is the buying and selling yung kukontrolin nila. Para hindi ka makakain, pag hindi ka susunod sa kanila. May tagalagona, mga kababayan, na isang matanda, tumawag sa akin, may sariling apartment. Ang sabi niya, hindi sila makabayan. Toto ba to? hindi sila makabayan ng bills bill sa apartment, yung electric bills, kasi yung nagbabayad, inana pa ng toklam card. Sabi ko, di wag kang magbayad. Puputulan naman niya kami. <laughs> Puputulan niya kami. May-ari ako ng apartment. Damayan niya pati nagririnta sa akin. Talagang ngayon siya dan tama yung sinasabi mo. They will be forcing us. Sabi ko sa inyo, you unite. Ask your lawyers now. File a case to those people coercing you. Pag hindi po ninyo ginawa, papatayin kayo nila sa konsumisyon. Sa stress at sa gutom, papatayin kayo. Arise, Ophirians. Rise up, Maharlikans. Onward, Christian soldiers. We are Christian soldiers, mga kababayan. This is a spiritual battle, mga kababayan. Sinasabi ko po sa inyo. You have to attack. March forward. Defend your rights. May gusto naman tumulong sa inyo o na mga abogado. Si Attorney Aaron Sokilon, kontakin na po ninyo. And mag-print uh, na po kayo nung uh, form, complaint form. Pifill lang po ninyo. If you are coerced, then file a case of grave coercion. If you are arrested, then file a case of illegal arrest. Fight for your right. Pag hindi ninyo po ipinaglaban ang diretsos ninyo, mawawala siyang tuluyan. Pag gising ninyo, you become a slave of them. Bakit ko laging sinasabi po ito? Ito yung direction po ng mundo. Tuwa alam nitong mga ulupong na to pag nawala kami. Tuwa si tong tuwa sila kasi ang opposition po actually in these last days, the true believers. That's the reason why Our Lord Savior Jesus Christ will snatch us away in the rapture of the church. Pag nang, ang mga believers po, the church, the true believers. Hindi 'yung church na false church. I'm, I'm referring, I'm referring to the true believers. Pag sinabi kong church dito po, i-qualify natin. Yan po ang remaining restrainer. And with the Holy Spirit nandiyan kasi sa mga believers yung Holy Spirit, there is trainer before the Antichrist will be revealed. Once yung mga believers po inalis na niya through the rapture, sabihin ko po sa inyo, ulitin ko naman, all hell will break loose. You will be shocked to death. Hindi niyo akalain kung bakit nabuang na yung mga tao, including our leaders, totally, mabubuang po sila. And they will not listen to you. Ngayon pa nga lang, di nakikinig sa atin. Parang nakikipag, nakikiusap tayo sa isang robot, sa isang makina, or nakikipag-usap tayo sa bato. Tama po ang aking ano, sinasabi. Kahit member ng family ninyo, you talk to members of the family na natuklam na po hindi makikinig po sa inyo. Dami akong kakilala. Na wala na. Parang hangin lang. Parang hangin. Na dumaan ka. Pag pinagsabihan mo, ngingiti-ngiti lang siya. Ito ang katuparan mga kababayan ng hula dinasabi ko sa inyo. Ipagpatuloy ko. For thy merchants where the great men of the earth for by sorceries. Ibig sabihin ng sorcery? Ang sorcery mga kababayan Parmakeia in Greek. Where all nations deceive. Lahat nang bansa, nalinlang. Tama, mali. Ayan, buwan ko po sa inyo. Nalinlang yung Pilipinas, si President Digong, opo. Si Maigon, opo. Si Trump, opo. Si Macron, opo. Si PAP, opo. The Arab leaders, opo. The European leaders, opo. The Chinese leader, opo. The Japanese, opo. The Singaporean, opo. Indonesians, Malaysians, opo. The Israelis, Lalo na. Australians, Indians, opo. Bigyan niyo akong bansa na hindi na nila. Bigyan niyo ako. Ini man tayo kontra. Gusto ninyo yan? Oh, go. Go. Pero yung ayaw, huwag ninyong pipilitin. O tingnan ninyo. Ang daming napilitan. I'm sorry for you people na napilitan because of your situation. But do not blame me. Hindi po ako nagkulang sa inyo. Never. Kung pwede nga lang po, na ang lahat kong topic ito na lang. Kaya lang sabi ko, nakakaumay na rin. Nakakaumay na. Ayangan ko na lang yung ayaw makinig. Panaw ni Noah, ganoon. As prophesied in the Word of God, mga kababayan. Panaw ni Noah, sinuwa lang ang pamilya niya yung naligtas. All the rest, hindi man nakikinig. Tinuya, tuya. Yun, kay mga haters ko. Nawala na yata hindi na mag-react. O asa na yung mga basers ko? Ngayon kayo lumitaw. O di ba? Uh, ngayon ninyo sabihin na ako ay sinungaling ako. Labi ko sa inyo many times. Ipanalangin ninyo na ang lahat kong sinasabi hindi totoo. At yung mga sinasabi ng taga-gobyerno ni Digong, ni Hero, yun ang totoo. Ipanalangin ninyong sila ang totoo, hindi ako. Fake ako, sila yung totoo. Ipanalangin ninyo po. Pero it seems in two years time, in more than two years ng pandemonyo, ang sinabi ko yun ang totoo ano sa kanila ang kasinungalingan. Tumayo ngayon yung mga naghahamon sa akin. Tumayo kayo. Asa na kayo. <laughs> Asa na. Asa na kayo. Hindi kayo mga... Ngayon, kayo ang dinidescribe in the Word of God as false. Paul, false. Mangmang. Nagmamatalino kasi kayo eh. Nagmamagaling kayo. O, saan kayo? Ano yung tinapos ninyo? Saan kayo nag-graduate? Ano mga eskwilahan sa Manila? Ano mga eskwilahan abroad? Saan kayo pinulot ngayon? Tumayo kayo. Magpakilala kayo ngayon. Ngayon ninyo sabihin na yung taga-bundok na tulad ko, bakit ako kailangan ninyong pakinggan? O ngayon kayo siya magsalita. Not even the believers ng mga ng Catholic religion. O tingnan ninyo, ito yung outline natin. Black Nazarene suspended. What?! Kala ko ba mga deboto kayo? Di ba yung Black Nazarene, mir miraculous yun? Di kayo naniniwala na healer yung Black Nazarene? Di ba yung reason kung bakit kayo nagtitipon dyan? Ano nangyari sa inyo? <laughs> yung procession kinansel. What? You of little faith. <laughs> Sarili ninyong paniwala, di ninyo pinaniniwalaan ngayon. Oh, dama you of little faith, sino yung pari dyan sa Black Nazarene? Chaka. Mamaya, <laughs> mga kababayan, pag sa natin. Ito po. Mga kababayan, gawa sa 11 powerful medicinal herbs. Pinapahid lang sa mga pulses, tapos doon sa affected area. Ayos na ayos. O, tingnan ninyo po, ito actual demo. Yung paninigas ng mga...